Mga ka-rails, grabe ang traffic oh. Mula Balintawak oh, walang galawan dahil sa napakalakas na ulan na. Hanggang liig na po ang tubig doon sa may baho. Nakikita natin oh, walang galawan yung mga sakyan ha. Super, mag-ingat po tayo. Naglalakbay. Buti na may bus pa. Maraming salamat at magandang gabi. God bless po.